Hello mga ka-Chambular! Welcome back to my channel! Ito na naman po si Eric Skippy, ang kasama niyo sa paggala, paghanas, pag-emerald at pagkuda. Nagbabalik na naman ako. For today, lumabas ako kasi may snow. Kakatapos lang ng snowstorm like an hour ago since last night. But before I start my vlog, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell! Ayan! Merry Christmas! Happy Christmas! Ayan, umaraw mga ka-Chambular! Kasi may snowstorm kagabi. Ayan, so ang sarap maggala kasi fresh na fresh. For today's vlog mga ka-Chambular, nakalimutan ko ang sunglasses ko. Papaandar tayo ngayon dito. Total, walang masyadong dami, walang masyadong tao. Check ko muna ang kapaligiran para di nakakahiya. Ang daming yelo kung nakikita nyo yan. Napaka pure. Yan. Diba? Masarap. After siguro a day or two, iba na itsura nito, matigas na, para nang galing sa freezer. Ito masarap tong lakaran. Ayan. So ginagamit kong camera for today, for the very first time during the day, is yung Canon EOS M200. Ayan, titingnan natin kung mabibigyan niya ni Justice ang kaliwanagan, kasi usually nagagamit ko tong camera na to kapag gabi. Ang kapal ng snow. Yee, saya. Diba? Para bata lang. Masarap talaga kasi yung fresh ang snow. Pag bagong patak. Ayan, mga ganito lang yung mga bet ng mga tao dito kapag winter. Hagawa ng snowman. Nalaro yung mga kids. Saya. Ito ang sarap higaan. Hindi lang ako makahiga kasi walang kukuha ng video sa akin. Nahihiya ako. Ang sarap higaan mga ka-Chambular. Ayan. Diyos ko, kahiga kaya. Sarap po. Ayan. First time kong gumagani-ganito. Ang lamig sa puwet. Hindi ko po. Ang lamig. At para sa paandar natin mga ka-Chambular, alam nyo bang gagawin ko? Sandali. Titingnan ko muna kung may tao. Yeah. Nakapagpaandar lang talaga ako. Gagawa tayo ng ube kunyelo. Ayan. So kukuha na tayo ng ice mga ka-Chambular sa snow. Ayan, kung nakikita nyo. Tapos may pa-ube si Chambular. Wait lang. Nagbubuwis ako ng buhay dito para makapag-record nito. Halo-halo kun... Wala pala, hindi pala halo-halo. Yelo kun ube pala to. Gagawa tayo ng ube. Aray ko, ube. Dulas-tuloy ako. Ube kunyelo. Ayan. Lagyan natin ng ganito. Teka, baka may nakatingin. Tapos, syempre, hindi mawawala dyan ang tabihan natin ng ube.
Diba? Kailangan magiging resourceful ka din naman mga ka-Chembular. Diba? Dami-daming crushed ice. Sasayangin mo ba? Tapos, may pagata si Chembular. Ayan. Ah! May pagata. Walang magawa sa buhay. Ay! Tapos, diba? Halo-halo na. Ubi con yelo. Tikman natin. Tingnan natin kung sino yung tao sa labas. Charot lang mga ka-Chembular. Makapagpaandar lang talaga dito sa haluha. Pero, in all fairness naman, talaga nga namang, alam niyo yun, yung ice talagang grabe. Kaya kakainin na lang ng squirrel yan. Ba yan? Kaya hindi ko naman kakainin mga ka-Chembular. Kasi maalat yan. Maalat ang tawag dito. Maalat ang snow. Ay, ano nga bang lasa? Teka lang ha. Pinagpapawisan yung hair ko. Teka lang ha. Titikman natin mga ka-Chembular kung anong lasa talaga ng snow. Nakalimutan ko na lasa. I don't know kung natikman ko siya or I don't know. Let's see. Kukuha ako ha. Ito. Dito sa pailalim para baka kasi may umihina dito. Titingnan muna natin na baka may nakatingin. Check muna. Check. Hindi na naman ginaasal ko. Tikman natin yung fresh. Ito ha. Tikman ko ha. Okay na rin naman pala. Pwede na rin naman pala. Hindi naman masama. Not bad. Akala ko naman ganun kaalat. Masarap siya. Hindi, pinong-pino siya. Hindi siya pala maalat. Kasi kababagsak pa lang niya simula kagabi. Tapos tumigil an hour ago. So, pwede pa. Pasok. Pwede nga pangalo-halo. Okay? Try nyo. Watch out, Eric. Oh. We're walking around. May urna. Buti sinabing may urna. Hindi, naka-jackpot ako. Kaya natin to. Ayan o. Kapag may kotse kayo dito, kailangan nyo nang alisin yung mga yellow na to bago to matigas. Kasi pagka tumigas na to, ang hirap nang tanggalin sa windshield. Ayan. Mga kotse. Buti na lang may parking kami. Look at this. The struggle is real. Ayan ang habang sinasabi. If you don't have a parking spot like inside the building, that's what's gonna happen. It's so nice. So white. Ayan. I don't want to touch like. I remember there was a meetup and it was Ganda. Ngayon lang yan mga ka-Chembular na ganyang kaputi. Ito dito, yan, okay yan. Ganda.
There's a mask. Two of them. And there's one wearing hat. Diba? So tapos na nga po ang walang kakwenta-kwentang video na to. Uwi na ako. Wala lang. Nagpaaso-aso lang talaga ako. Gumawa na nga. Gumawa talaga ng ubi con yelo. Sas gawa ng snow. Makapagpaandar lang talaga to si Chembular eh. Mamayang hapon gagala uli ako doon sa ibang lugar. Thank you for watching mga ka-Chembular. At sinamahan nyo ako dito sa aking wala lang namang kakwenta-kwentang video yung ginawa ko dito sa labas. Hindi kasi fresh ng snow. Nakakatuwa mga ka-Chembular. Ayan, hanggang sa susunod na paghanas, paggala at pagkuda na naman. Samahan nyo ako next time mga ka-Chembular. Thank you once again and Merry Christmas and a Happy New Year. Toodles!